Pero so nakakarating na tayo dito sa Mauban. Dito ulit tayo magda-dive. Ayan. Ayun yung spot natin. At kasama natin yung sila Bro Roel. Ayan. At ito na nga, nagsiset up na kami ng mga duya namin, mga pugad. Yung mga gamit namin nasa sasakyan, inuna lang namin yung higaan namin para makapagpahinga muna kami ng konti. Ayan. Yan si Bro Roel, Master Roel. Sinisit niya na yung duyan niya. Luwagan mo nga bro. Yun. Eat lang. Ito naman kay Master Drew. Yun. Yun yung pugad niya. Ayan. Ay, makikiduyan. Mamana po kami. Mamana po kami tayo. Thank you po. Mamaya pag ano, may huli kami. Pag nandito kayo. Salamat tayo. Thank you po. Tay. At ayun na nga, nakapagpaalam na kami. At maayos na yung ayun. Muna ang sit up namin ng duyan bago pa. Ayan. Nakasit up muna kami bago nagpaalam. Kapal. Ayan. So relax muna kami. One eternity later. Huli mo boy. Bah, daming grouper ah. Pangalan mo? Rindel. Ayos. Nanonood ka ng YouTube? Oo. Panoodin mo, Gabi Ramal. Kumakasamahan mo? Ayun. Lagi po ako nanonood yan. Sige. At ito na nga po yung ating Mako spur gun, rubber 14mm. So galing kay Sir Waso. New setup natin. Ayan, style inverted. Tatry natin kung gaano siya kalakas. Ayan. Narito na rin yung mga local spero ng Mauban. Ayan. Shoutout sa inyo mga bro. Dive safe. Ito na sana yung first shot ni Bro Roel. Ayan, Barracuda. Kaso medyo sablay. Ayan, nakikita nyo guys yan o. Boom! Kaso medyo malayo, hindi tinamaan. Better relax next time na lang daw. At ayun na, nag-drop na rin ako sa ilalim. Maraming isda akong nakita. Sari-sari, may GT, kung ano-ano pa, meron din Barracuda. Kaso wala talaga akong chance na makapana kasi namimili ng malaki. Ayun, walang may ahon, pero at least nakita nyo naman kung gaano karami yung isda sa ilalim. Ayan guys. Ayan. Medyo blur lang yung tubig kasi nga umulan. Ayan, nakapana na rin si Bro Roel.
grouper, brown grouper. Tapos yung sa akin naman coral truth. Yan, hindi ko na-videohan kasi naalangan ako mag-open ng camera. So halos magka same size kami ng huli. Grouper, coral truth, and hindi ko alam yung tawag ditong grouper na isa kasi brown, parang camouflage. At ito naman yung GT. Ayan, long fin GT. Mabibilis nga lang kaya habulan talaga. Ayan, pero sapol pa rin dun. Yung gamit ko nga palang shaft dyan 8mm na slip tip. Ayan, kawawa yung isda pag tinama. Ayan, kung makikita nyo siya guys, gitnang gitna yung tama. Napaka accurate ng rubber. Sarap. Tapos itong next naman natin isang diamond trevally. Ayan, medyo malayo na siya ng konti, pero nadali pa rin natin at gitnang gitna yung tama. Ayan, nihila na natin pataas. Ayan, sapul na sapul talaga sa gitna Grabe yung slip tip, nakakatakot kasi nakakawasak ng isda. Next naman natin ay isa na namang GT. Ayan, maraming isda medyo murky lang yung water, kaya hindi natin makikita talaga, baka may mamaw. Pero ayos lang naman, at least na surprise yung mga isda, kasi kahit medyo malabo talagang marami sila, lalabas at lalabas sila dyan. Ayan, GT, good size na rin yan, mga 1 kilo. Huli natin. Ito ulit, GT ulit, dalawa. Boom! Sapol. Ayan, medyo maganda-ganda yung takbo ng shaft. Ayan, hinahila na natin patas. Tayo na nga po siya. Mga good size na rin yung mga trevally natin. Good for sabaw, prito. Ayan. At ito na yung last na huli natin. Nag-drop ako sa ilalim, tapos naghintay talaga. Ayan, kung nakikita nyo, talagang walang galawan, steady lang. Tapos tingin-tingin sa paligid, baka may isda. Ayan, hintay tayo, baka may dumating. Oops. Ayan, konti pa, konting hintay pa Gab, kaya mo yan. Ayan, medyo tagal-tagal tayong maghihintay kung may isda wala. Ayan na, nakita na ako ng barakuda niyan, barakuda. Ayan, oops. Ayan guys, try natin kung tinamaan. At ito na nga guys, tinamaan. Ayan, hinihila-hila ako. Barakuda, siguro mga
2.5 kilos lang din naman to. At least na kuha na natin siya. Yung tama niya sa bandang tiyan eh. Talagang wasak na naman siya dahil sa slip tip. Ayan. Ayan, nakikita na natin. Papasikin shot natin kay Bro Joven. Ayan. Badyaw type lang yung gun niya, pero swabe. Boom, sa pool. Ayan, nice one. Second shot na niya. Ayun, pogi. Ayun, panalong panalo yung second shot niya. Headshot talaga, oh. Ayan, nakita niya sa guys. Headshot na headshot eh. Ayan. Nice one. Barracuda to the road. Ayan. Tama nyo guys, wasak. So, tiyan. Ayan.